Good morning, guys. How are you today? So, I just finished my morning workout. Pero, walang pawis. Ano to best? So, pansit sa paniud to ta, guys. Oh, Lola has this too. My father and my uncle. So, basically, 4 families. 4 families ang nabigyan ng ganito. Super blessed. So, this is our retractable bed, guys. And as you can see, mo ni siya kanang stairs going up. Then, below, ano niya, di pa na ko ipakita ang diri sa babaw kay perti pang batia sa pintal. So far, mao pa ni siya mong retractable bed. So, ako ra sakto kay akong gibutangan og tchadan! Wait. So, we bought this sa Super Metro, guys. Sakto kay sa among retractable bed. So, inana siya, guys. Katong foam nga ibutang. So, what I normally did is ako siya nga nagamay. Okay. So, nanami foam. And, ako siyang i-pull out para makita ninyo ha nga mahimo na siyang bed from this to this. So, inana siya, guys. Guys, mabira siya. Sorry, kay namin mga kuan sa ilawom. Kutob diha siya. Halfway, so ma-double ang size sa among bed. So, mataas na siya. Ang mahitabo sa ilawom. Sorry kayo sa mga kuan, no? Samok, but then, mauna na siya. And, ano ni siya, nag-double size. And then, maigo na ko diri, which is 4'11" ang akong height. Makahigda nami sa akong 3 ka-kids here. But then, usahay akong husband kay gikan siya sa work, mupahuway siya. So, I decided to add additional kaning foldable chuchu. So, mauna ni siya. Just like what I did sa katong akong foldable table, same concept. Kana siya. Kana. So, taas na siya. And then, so, mauna na siya ang full, guys. Tada! So, mauna siya akong gigamit for the foldable extension. Kaning nga foldable L bracket. Tchadan! Meron na kaming full size na bed sa aming foldable. Ayaw! 300 ni? Ayaw! Dili! Ayaw, de. Ayaw. Asay, kani 300. Kani kay dos. Kani dos. Asay daghan. So 250 ana daw dong, isa ka daw dong. Na. Pusi kat-kat. No ka bugoy, mukat-kat ka bugoy. Di Kagak. Dako na ito 50. Tilapia na des. Pang